Hello, Crowellas! Mabuhay! This is Geisel Ortega and welcome back to my YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? Good morning, good afternoon, good evening. Ano mang oras kayo nanonood sa akin ngayon, maraming salamat po. Sa mga bago kong subscriber, returning viewers, thank you so much sa suporta na lagi-lagi ninyo ako sinusuportahan sa mga palives ko at sa mga vlogs ko. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Geisel Ortega, Crowella and Pageantry, and click the notification bell below para updated kayo when it comes na maglabas ako ng aking mga video. Hey, Crowellas! Mabuhay again! Napanood ba ninyo ang aking top 10 sa preliminary interview? Sino nga ba ang best speaker? Napanood ba ninyo? Napanood din ba ninyo ang aking top 10 sa swimsuit competition sa prelims ng Miss Universe Philippines 2023? Ngayon, magbibigay naman ako ng aking top 10 sa evening gown competition. Ah, di ba kung sino nga ba ang bongga at kabog dito sa mga girls, kung sino nagbigay ng bonggang performance, execution, kung sino nga ba ang bonggang gown, di ba? Ang basis ko dito, guys, ay ano, hindi lang bongga yung gown, maganda yung gown. Ang basis ko dito ay all pack. Ang basis ko dito ay lahat, pangkalahatan, kung sino ang best sa performance. Kahit tsaka yung gown, pero ginalingan ang performance sa gown. O, diba? Nag-judge sa gown. Kung kabog talaga yung gown, kung bago ba, or luma na, or recycled gown ba ito, diba? Nang bonggang-bongga. At pinapakita yung elegance, o, diba? Nang bonggang-bongga. O, sino nga ba ang pinakabonggang magdala ng gown kahit tsaka, pero elegante pa din. Yan! Kaya ilalabas ko ngayon ang aking top 10. Tapos, sa choice ko lang to, ha, kasi aminin natin lahat, may iba kayong gustong gown, ako may iba din gusto. Ayoko ng mga masyadong balot na balot. Gusto niyo balot na balot, conservative kayo. Ayoko ng masyadong puti na gown, pero kayo ayaw din ninyo ng black. May mga ganun, may kanya-kanya tayong taste when it comes sa gown. Etong top 10 ko, taste ko to, hindi sa inyo. Okay? So, i-comment down below na lang ninyo kung sino yung mga bet ninyo. Pero ito, yung top 10 ko. My number 10 on my list is Miss Zambales, CJ Opiasa. Ang ganda ng gown. May pa-diamond pa nga dito sa gitna ng ano. Parang ganito, oo, di ba? Makita cleavage, pero tabon dito. Charot lang. Grabe. Maganda yung gown. Very Miss Grand International. Ang kulay, nakakaloka, green and gold. Pero isa sa mga magagandang gown, maganda ang execution. Kaya nilagay ko sa number 10, Zambales, CJ Opiasa. My number 9 on my list is Bulacan. Minsanan lang talaga ako magkagusto sa mga white gown, guys. Depende sa eksena, depende sa design. Pero pag white kasi wala sa akin yan. Pero yung gown ni Miss Bulacan, nakaka-queen, nakaka-reina, at nakaka class ng eksena yung gown niya. Kaya nagustuhan. Hindi ko alam, parang si Bulacan na mamayagpag for preliminary competition. O, diba? Bongga din sa home skills. Pero yung gown, pasabog din. My number 8 on my list, Cavite, Samantha Pandillo. Ang ganda ng gown. Ang ganda ng execution. Ang problema, yung cut. Parang hindi bagay sa kanya. Nagmukha siyang unano. Ang liit niya tingnan doon sa gown. Hindi ko alam kung bakit, ano pa kulang. Siguro lagyan ng slit or pinahaba pa ng bonggang-bongga para magmukha siyang matangkad sa stage. Pero nagmukha talaga siyang unano doon sa gown. Parang ang short-short niya tingnan. Pero yung gown itself is super beautiful. Yung performance niya is maganda. Yun nga lang talaga yung sa count. Sa siguro mali yung ano, yung ano ba tawag doon, yung cut na lang siguro, pero maganda talaga yung gown. Talagang hindi lang siguro bumagay kay ano Samantha Pandillo kahit binunggahan niya yung performance, kasi nga ganun, mukha siyang maliit. Pero my number 7 on my list is Miss Batangas. Si Batangas, number 7 din sa akin sa Nongga. Ang ganda. Nakaka-Pia talaga. Nakita ko talaga si Pia words back sa kanya sa pa-exen yung swimsuit and Nongga. Talagang kabog na kabog si Batangas when it comes to the performance talaga. Talagang ginagalingan niya. Maganda din yung wardrobe niya. Bakit ba hindi? O di ba super deserve yung kanyang red whatsoever gown na. Ang ganda. Ang ganda ng bitang.
Ang ganda talaga ng detalye ng gown ni Batangas. O, diba? Maraming maraming salamat. At ito na ang aking number 6 on my list. Bohol, Pauline Amelix. To be honest, ang ganda ng gown. Ang ganda din ng execution ni Pauline. Ang problema ko lang kaya number 6 lang siya sa akin kahit ang bongga ng gown niya. Parang hindi bumagay sa kanya yung sleeveless. Parang lumaki yung braso niya na very very light. Pero beautiful. Beautiful yung gown, yung execution ni Pauline, yung eksena. Yun lang talaga. Mukhang malaki ang kanyang braso doon sa gown dahil pa-sleeveless ang eksena. Alam naman natin na pinoprotektahan talaga natin yung mga pamasel-masel ni Pauline kasi doon siya dinadali ng mga yung mga bashers niya. Pero yun din yung una ko kasing napansin yung pabraso. Kaya nilagay ko lang siya sa aking number 6. My number 5 on my list. Pasok na tayo sa ating number 5. Hindi mo ito eksena. Sa trip ko lang to. My number 5 on my list. Eastern Samar. Grabe. Para siyang lettuce naglalakad. tapos nung inopen niya, pak, ganyan, nakita na ang bonggang-bonggang obra ng gown niya. Panalo talaga si Eastern Samar, pangkaabugan ang kanyang long gown competition. Kailangan nilagay ko talaga siya sa aking number 5. My number 4 on my list is Miss Pampanga Angelique Manto. Bravo, bravo, bravo sa gown. Seductive sa kabila, conservative sa kabila. O, diba? With black gown. Nakakaloka. Parang wala masyadong shining, shimmering, splendid. Pero ang ganda. Ang ganda ng pagka-eksena. At talagang pagkakaiba kasi yung gown mo, nagbibigay ka ng mark. Nagbibigay ka ng remarkable yung eksena. Yung remarkable yung gown mo. Madaling matandaan. O, diba? Kasi kakaiba yung gown mo. Madaling pumasok sa otak. Ay, ano gown ni Angelique Manto? Ah, yung black. Yung seductive yung kabila at saka conservative yung kabila. O, diba? Panalo ako doon kay Miss Angelique Manto ng Pampanga. My number 3 on my list. Cebu Province. O, diba? Hindi talaga siya nawala sa contention si Cebu Province. Pero hindi naman bongga masyado yung gown niya. Ang ganda lang ng top pero yung bottom hindi kubet. Pero yung execution talaga lang naman. Talagang 360 ikot, pabalik pa. Oh, di ba? Bonggang-bongga. Congratulations, Emmanuel Vera, ng bonggang-bongga. Kasi hindi mo talaga pinutunayan na hindi ka lang kabog sa swimsuit, kundi kabog ka din sa long gowns. Na hindi ka aabot sa Miss Universe kasi nga yung edad mo ay hindi na pasok sa banga. Pero still, nag-perform ka pa rin ng bonggang-bongga. At pinatunayan mo sa amin na kaya mong lumaban sa Super National. So, tingnan na lang natin kung ikaw mapipili ng organization for Super. My number 2 on my list is Miss Davao Oriental Clyza Castro. O, diba? Sabi ko nga sa inyo, magkaiba tayo ng taste, magkaiba tayo. Kakaiba yung gown niya. Nakaka-queen. Iba yung dating sa akin. Yung puti man siya, tapos ang stiff ng tela, pero ang queenly ng dating sa akin. Nakaka-corona. Kulang na lang yung corona sa kanya, sa gown na yun. Nakakalok. Ang ganda talaga sa kanya. Yung execution, yung gown, everything about doon kay Clyza, yung ikot, yung poses, yung smile na nakaka-queen, panalo. Kaya nilagay ko lang talaga siya sa aking number 2 kasi panalo talaga yung kanyang execution at saka para sa akin, one of the best gown kahit na sinasabi ng iba na hindi, pero para sa akin, one of the best gown yung kay Clyza Castro ng Davao Oriental. O, diba? Minsan yung kaling kasi makakita ng mga ganong gown. Hindi mo nakikita sa mga dati pa, pero still, nakakaringa talaga yung design. Nakakaringa yung cut ng gown. Kaya nilagay ko siya sa aking number 2. At ito na tayo guys, ang aking number 1 sa aking listahan ay Agusan del Norte Hanery Sarsoso. Oh my gosh. Hindi man siya ang pinaka-best na gown, pero siya ang pinaka-best execution. Siya ang nagbigay sa akin ng bumuhay ng katawang lupa ko, bumuhay ng dugo ko. Ang ganda, paglabas pa lang niya with something packed, bitawan, eksena, lakad, ikot, ay grabe. Pati pag-exit niya, grabe, performance level.
talagang nag-iiwan talaga siya ng tatak when it comes sa lockdown competition. Talagang pinapatunayan niya talaga sa atin na, hello, ako ang number one, ako ang kabog, at ako ang ipadala ninyo sa Miss Universe competition kasi kaya ko kayong ligwakin when it comes sa performance kahit ano pa ang ipasuot ninyo sa akin. Grabe! Bravo, bravo, Miss Honey Resorsoso ng Agusan del Norte. Kayo guys, sino yung naman sa inyo ang pinakabonggang gown or pinakabonggang execution or pinakabonggang overall package sa gown, sa preliminary gown? Sino para sa inyo ang nag-top? There you go guys, maraming salamat. At talagang sinubaybayan niyo ako lagi sa interview, sa swimsuits, at ito sa top 10 saga. Thank you so much talaga. At maraming din salamat sa support sa mga pa-live ko, sa mga guesting ko. Maraming salamat. At comment down below lang talaga kayo kung anong gusto niyo i-comment dyan. At marami pa akong vlogs na susunod. At abangan ninyo ang aking final prediction dito sa Miss Universe Philippines 2022. This has been Gisela Ortega. Maraming salamat po. Paalam!